diskarte guys. Ay, barados kaliwa. Kanan. So, mindset pa, mindset. Yari, traffic on. Traffic eh. Kaliwa na naman tayo. Kanina, puno sa kanan eh. So, dito naman tayo kaliwa guys. Mindset pa, mindset. Sa traffic yung animal na dito. May nakampalang na truck na malaki. Napakalupak pa naman dito. Napakalupak pa naman ditong animal. Yay! So mayroon na namang nasiraan na truck. Ayan o, laking truck to. Nakampalang. Pagkaan na naman. Ako na. Pagkaan na naman guys. So nagpagkaan yung dalawang truck. Traffic talaga. Kasi paras mga halimaw yung nagpanggaan. Lalaki mga truck guys. Yung isang truck pinundol yung kwentong isa. Yo, what's up guys? So welcome back to my YouTube channel, Tagamasbati Vlog. So for today's video ay may nadaanan ako mga bata doon na naglalaro sila sa tubig. So tatlo sila guys, tatlo. So ang gawin natin ngayon dahil Sunday ngayon, so magpapasaya tayo ng mga bata. Sana andun pa sila ngayon, madadaanan natin at alokin natin na sila yung nawawala kong inaanak. So ganun ulit ang gagawin natin. So, mayroon na tayong last video na ginawa, yung nangangalakal naman. So, ngayon naglalaro sila ng tubig. Nagtatampisaw dun sa may flooding na tubig na may sapa-sapa dun. So, let's go. Tingnan natin guys kung andyan pa sila. Let's go. Alright, so let's go. Tagamasbati Vlog is here. So, andyan lang sa unahan guys yung mga bata, no? Tingnan natin. Andyan lang naman sa baba. So ito ay parang housing to dito ng ano, parang housing sa Montalban. Ay mga nakatira dito. Housing to. Good bata oh. May dalang sigarilyo. Housing to dito guys, marami nakatira. Ayun, wala na yata mga bata. Sana andyan pa yung mga bata guys. Bigyan natin ng tigsi 50 kung andyan pa sila ha. Sana andito pa sila. Ay wala na. So wala na yung mga bata dito guys. Sana yung mga bata. Ito kasi yung sapa-sapa oh. Yan yung sapa-sapa kanina. Andito yung mga bata naglalaro. Yan, matagal na tong sapa-sapa na to dito. Hindi man nawawala. Kaso wala na yung mga bata dito eh. Wala na yung mga bata. Asan na kayong mga bata? Sad to say dahil wala na yung mga bata. So hindi na natin naabutan. So ngayon mag-helmet na tayo kasi tuloy na tayo pa uwi. Yan. So sorry na lang, wala na yung mga bata eh. Kala ko kasi andun pa nagtampisaw doon sa may sapa-sapa. Kaso wala na sila doon. So ngayon ay diretso na tayo uwi. At mayroon na naman akong ipapakita sa inyo guys na isang nagbanggaan na naman ng dalawang malaking truck, mga halimaw. So binangga nung isang truck, lupit nung isang malaking truck din.
So andun guys, so sana madaanan pa natin na andun pa kanina. Andun pa sila ngayon. So try natin na madaanan kung andun pa ba sila. Alright, so let's go. Pauwi na tayo. Sana madaanan natin yung andun pa yung dalawang malalaking truck. Yung sabay paahon. So, yung isa kasi parang segregation area ng mga basura yung sa may kanan. Kaya andun talaga madalas yung malalaking truck. So ito yung kasama ng jeep, yung sarap natin. Yan yung kasama ng jeep na natumba doon sa may sigsa guys. Yan. Yan siya. Yan, itong jeep na to. So, overtake tayo. Wala natin dito. Tignan natin yung ating camera. Ayan. Okay na. Camera natin. Gas. Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Dito tayo na guys. Ngayon ay pabalik na tayo ng Manila. Uwi na ng Caloocan. Napakapagod to, lubak to dito guys, oh. Talon. Ang laki pa. Ang laki pa. Dito tayo sa pinangyarihan ng banggaan. So, andyan sa unahan na lang. Yan dito, puro truck dito. Oh, yan, lubak. Oh. Laki. So, grabe nga lubak dito. Lubak. Parang ano rin to eh. Yung Montalban walang pagkakaiba sa Bulacan. Na hindi na Bulacan, hindi Lubacan. So, ganun din yung Montalban guys. Ewan ko ba? Lagi namang inaayos to pero lagi yung nasisira. Ayan, laking truck na naman oh. May pakindat-kindat pa yung truck. Ang laki guys.
isa na lang siya. Wala mo kabanggaan. Ayan guys, yan. Yung naki-truck na yan. So, nagpanggaan silang dalawa. Ayan o. So, yan yung, wala na yung kabanggaan niya, no? So, ito, napakalaking truck to guys. Napakahiganti nitong truck na to. Ayan o, sira. Ayan. So, wasak siya, wasak. Wasak siya. So, wasak yung harap ng truck. So, umalis na yung binangga niya. Dahil pabor dun sa binangga niya dahil yung puwit lang yung tinamaan. Kaya siguro ang damage doon ay mga signal light lang. Mas kawawa tong isang truck yung naiwan dahil wasak yung uso niya. So yupi talaga. Kaya mas malaki yung damage niya isa dun sa isang truck na binangga niya. Dahil siyempre napakakapal na bakal yung likod mo. So, dito kasi puro truck kasi dito guys. Talagang hirap dito. Ayan, ito yung kabanggaan niya guys. So signal light lang yung damage. So ito yung kabanggaan niya. Walang damage ha, walang pinsala. Signal light lang. Yung, parang spotlight lang yung damage sa kanya. Yung spotlight lang yung damage sa kanya. Yung auxiliary light sa